namia misitasi ku bulayo kayam apedian as-sahabah. So kagiam na mga pamisitaw na ayak ya pakau mau Abu Bakar ni Siddiq si sagyang puto budayo kaya na ayam mampu amiyang pikir agyang puto budayo kau Abu Bakar ni Siddiq apa cik ko mga sahabat Rasulullah nagyang puto kapaganaan niyan piya-piya si ko Abu Bakar kasabab cik sagyang puto kaya sumyan yutoi miyang pikir agyang puto sakato sahabat kakagi ayah sabab yan na si sagyang puto masairan na igira na kebubayaan iran suka pengatani memakiran au pediran ama peganairan o di nadiran kasir bisiwa na basayar katanu am yailai kagiang punta pagaringka ginawa ingka na penuh keparuna petepukka hati kamay kong manam yailai aku yakini na miyaw cawa dai na badin kumia o di na badin mikepi o di na badin miyak isna na mini umampan natigyan sa bajit ha kena bagiyo ti sipatiran ka ayah sipatiran nagyang punto akapaking giginawa ya piyo nagkapaking giginawa ya tinto ikhlas si sagyang kaya posirang agyang punto adiran king ginawain si sagyang punto bulayo kairan gyang punto ginawa irang nagyang tumamuli sabab ay gira adan amyakat tali umakiran kung mga bulayo kairan nadiran sirbisiwan sa taman at kagagairan nagui pagpakapya aginawairan agyang punto adiran ng kasirbisiwi sabab si sagyang punto kaya pamisitan kiran kung pagarayan. Dia mo nagyang punta piya bisita ng Abu Bakar. Abu Bakar ni Siddiq na ayam niya pikirian na paganaan yan na siyong balian yan sa Marapate. Kaya kung nakasumbalian yan sa Marapate na nakagiyang umaluto na piyakakan yan so Abu Bakar na niya kapiya-piya kaya pakakan ko Abu Bakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Na kaya kung na makapasad kuman na hindi siya tigyan ko na pagariha pemeliin ko mapiyah akyat taman si isagyang ko to paganangka at tigyan apiyah kisadar karak na ayak ko na pintir agyang ko to mamanat tigyan mo naway kakay inuwakan rakaw to at tigyan init pagana kaubak kanu na badasan wallah si ikukirkun nasokyan gawin Abu Bakar ni Siddiq radiyallahu anhu namagan sumagan na milisiya tinginan tapi singkir terus namiyang agiraw kun agyang kuntuwa mama at tigyan kun ngunta budayo kaya na tigyan na marinari at tigyan kun pagariya hadyang katawan natigyan mo na inong karakan subaliya natigyan ko nakati sumyang kudaw lang miyakay sa tigyan anuan na miyakaw ma sumanga marapati kakan amma kasusubraw nuto ay mana na munot kaya nasiya tigil ko sulod dunia kapirawan na din na awa na ini pangadagang naman tayo kirkon na din na tigil ang yakatirong sa mga tayo kirkon manong naman pamimikiran na yung kota parateran sa timang ko marapatir na ini pangadagang kena ba si isang yung kaya masatan ni matong at nagkito ka ati nina pengada sa mga manukian pengada sa mga kambingian pengada sa mga karabunian na may kapigkadag na biasa mga kailay na may puwal at tigil na dag na kimailay na sumamusok kaya tago na di puwal at tigil na rakanyanya agito na matutulir o kirkun arkian na ayaw pa na aditin dengan agyan ko to andini na kuminuwaon nagugyan ko takya di ang ano na tigil na di kagi inakaan kena ubang ka na ikumpirta nuro nagyan ko tuwa masa agyan ko tuwa kaya paginaan agyan ko tuwa sa kataw sahabat sa iku Abu Bakar ni Siddiq radiyallahu anhu nasabab patiyan sakang iya damakkan dengan agyan ko tuwa kirkun na ayat tigyan namanya pikirakan na sumbali inakan rekah kau bakal kanwat tigyan na balasan wallah sambalui asli ka agyan ko tuwa kirkun kasabab patigyan sa kediganun wantay kirkun nadab na tigyan namanya katirun sa kinim pangadeng kurung sa taman na tigyan sa kaya ganagang wag yan ko tuwa diyan ko kipang tigyan na sokon-sok kian gaw Abu Bakar ni Siddiq na sobyong sa isagyang kutuwa darpaangan na minggu na kagya ko ng guwa so Abu Bakar ni Siddiq na taman sa iku mga binaning sa isagyang kaya soldat yan na miyaguya inuto
na ayah sabab nagyang kutua kia panang gila inian nagugyang kutua kia pakasenditian sakia pakasedayan si sagyang kutua din yang katawan wantay kirkon nagudini miliri lagyang kutua kirkon ubaan dini nasekanyan emya kapuparubed na iskanyan emya kapuparulianon nagyuti sabab akyang guayang sa minggu sa taman sa iku mga binaning kutian yan namya guayang sa raksya yang namya tiruyan nagtigiyan ang pagarya o buat tigiyan o katawiyakan ang iyang kaya tigiyan ay ni paganang karak nakenab sa tigiyan ubang karak kamatagad tigiyan na miyunot sa isagyang kaya mangarka na mataan tigiyan sa kapur wala kadedin at titib na nun amay tugu nagudiyakan tinatigiyan ilay sabot sa isagyang kuto aanday na karatayan giyuto'y kaya kapanan ng ginaw mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi ya diperdengarkan dengan tanong si Alim Abu Khair Batu sa tanong sama pihak pamadengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga bangsami, mga bubayami, mga pagaryami, mga luksami, mga watami, at tumatandang amatan sa pamamakingan sa giyang kayauras dia ikman sa oras at di tanong makapamagunga sa isa giyang puto ang mga dawan o agamatan o agama Islam banda dinabaw sa isa giyang kayauras si manto matatagdan pa sa isa giyang kayabitan isino kaya kagidamaw na peligro sa isa giyang kaya kapagintawtan. Gate masuras seminar imanton na tanto kumiyakapya kasabot sa isa giyang kaya panamar agiyang kaya manager sa isa giyang kaya station tanong as engineer Habib Abdul Hamid na ganyan din putulah agyang putuwa panamdaman yan sa kanina urugan yan sa ikong mga pagarinyan dan talagyang punta si Haji Nasri Abdul Hamid ang gusto mga pagariran sa ikutita ng kapaka-bugaya kapaka-dedewaga sa dewang amapya may pantag sa ikong agamadan o agama Islam. So banasan silang mapa sabot saya nakatawan tanong agyang kayauras na tanto na makampat nagtanto ang pamamakutan na kagyan tanto ang makampat nagtanto ang pamamakutan na di tanong kalilipatan kailangan ko umanisa na makandali makut kakagya so kapsigid oras na pipikiran yan aso oras asum yan gidun imanto na di din kasoy sos oras asumya gidun imanto na didin kasoy kamapit ako oras sa detaray na sana ka manuto oras na safe man sa iku mga oras na sana ka uto oras way din kami yakan deta-deta agyang puto waktu niyan ugaid ng bida-bida na nangon ragtang to ipag-imbestigar wala sa isa anuman amori umanisa na ayadin yan na nalimakuti nagyang kuto simba sa iku Allah kapag pagkagupian sa iko di ikanggal baka sa iko ikasuso at Allah ayah sababian na sa iko kapag taling matano sa isa anong anamori nagyutong imapumbagi ang tanong belasan raktan Allah sa isa niyang kuto oras nagusa isa niyang kuto masa itong ayaw mo pagkaguputaw na sumyang galbukyan
ama biasa isagian kaya dunia masau tu ayah buat perataban saya ku tahu nasum yang gulau lagi yang ama pia sang gula lang sa isagian ku takian gerbekan yanon nagusokiat tiruan yanon sarak saunot tunut yang sa ikukan na niya ayah masih kaurun sa ginawa na igira na adu to ketun ang mga tao akan dilipatan yan ubas kaniyan matag temporary sa isagian kaya dunia sa ayah kapipikiran yanon na ikaw mo kapatay na ayah kapipikiran yanon na da ang makatutubuun sa giyan tumambuy sabab adik niyan kapakang gerbag sa dusa di niyan kapakang gerbag sa dimapya di niyan kapakang gerbag sa dusa nag-ayaw mana nagyan po to akap kung tiran yan sa ikaw kandan yan sa ikaw kapapadan mo yan sa isang yan kaya dunia niya kay sa aluan na adnam niya kaw mama sa ikaw Ibrahim bin Adham na kayo na makaw sa ikaw Ibrahim bin Adham aginan so ayaw pa ka amaan na aba Ishak na ayaw ko na miyatiro agyan po to mama nagtigyan na ya aba Ishak hey aba Ishak ang tunaunon at tigyan ay mimo sawir karakan ikira apanggan na bagkangkong o di na ikira mapugulaw lako agyan ko tuwa dusa nagugyan ko takapma siya sa ikukan na nakinapagkaroon sa kasabapan sa diyan namang galabang kasabab siya sa diyan ko takapkarnaw agyan ko itong aande ni naka kapkatadmiyakan o di nakapipikiran sa ikukan na nakan na anto na unon at tigyan indewan amipang deukarakan sa kasabapan sa andi kapunggal bagakon sa marata na minernon agyang kutong aande ni nakapunggal bagakon kasabab at tigyan sa isagyang kutong akap ketadmiyakan sa ikukan na nakan so kiyan doon aba Ishak na ayay ni sumbagyan nun napat diyan kaya tigyan napat na upama kapenggal pagkakasa di mapia upama kapenggal pagkasa kaberadusa upama kapenggal pagkasa anda ini na mga rarata na anda tigyan ni kata duming kasi isagyang kaayapat na ba anda tigyan kepakai amar niyan agyan po to kapunggulaw lang kasamarata kasabag si isagyang po to anda ini na kaya pikiran kasi isagyang kai ang mga klase aande inakir si sagyang puto kapakapumbaran ka ayat tiga ba Ishak apaganayo natigyan na igira at tigyan akang pikir ka ami pumbaran siya kaswangla na ayam mabuat tigyan abida dan kasaginaw ka fala takulo ni mahu na di ka dengken pepikiran ka adi ka tigyan ken si kuning ukandan ka ay malan na upama ka mapikir ka at tigabi aba Ishak agyang punta mga rarata mapenggalbag ka agyang punta mga rarata dan taro ka sembayang kepikir ka perpas ka sembayang dan taro kaya sa kedua Ramadan pepikiran ka di ka puasa so ka penay haji wait na kay so ka penay haji sa manen na kepakayakan si sagyang punta mga pedauras o di na anda ini na so kapag ukirang kasi kung mga dewan o agama sanggulan lang sa ikong Quran na ayah pikiran ka na iman to na kagiyang pemberadusa ko na dia ko din ke sa ikuling Allah inong mga di kagagam ka na upama ka sa Muslim na mapadan merkanan amay ko seka na penggano magkakasa di mapia na mapikir ka tiya kagiyang penggano magkako sa di mapia sa subuan agyang kaya baya ginawa ko sanda ande ni nakiya pangunutin yan sa iko iblis o di na sa iko syaitan na hey ginawa ko na ayam mabubidalian na ubakakan sa iko limuwang Allah ubang di kagagatan mo nun adi tanong kuman sa iko limuwang Allah akan tawan tanong agyang kaya mga limuwang Allah sa iko manusia na tanto din amadaka kenawa sukuman sa mga panganan kan limuwang Allah manong amang pikiran tiagun kalian sambela sekian 3 kali kah tiagun kalian sambela mata ki ilaika tiagun kalian sambela alima mi pengawak kawakah tiagun kalian sambela atangila mi pemakin kah tiagun kalian sande ini nangari agyang puto ngari nama papadar mo nagyang puto adila kesabapan sa isagyang puto di kakapakatero
sama pia udi na marata na gitu na mga penutus sadimu wallah na pedepan sadimu wallah na giyang kutuwa kapris kinian rektanu sang gulalan sakap kewiyang agyang kai aandai ni na bedan tanu sa iko kaperakan tanu non sa iko mga klase apang natan ay madanan gina mga lamun nanan mga limu wallah na giyang kaya kapedepas tanu na limu penay wallah kamano ni manari pikiran upama kabad makatan giyang kaya napastan untuk na mapugulaw lah kepakayan ni kapakatar giyang na baka budi pangyupa o di na baka budi pamasalin o di na gupuntar sa Madrina ronon mapapada na mabalik kepakayan YouTube ni kaya tarimaan ka wallah. Ada mo na yung sa katawa mama asing wana giyang kaya wa di indak wa mubaligin mga mubaligin tira mo na pagayag ino kali di penanauran sa ikukan ng ka inong kali peratiaya suwallah inong kali suwaswata suwallah inong kali tindigan sa mga sambo yang apantag sa ikwallah na ayaw na inisabagyan ito na tigaw na ginan na daba ang sanlagot natin ko na gyan ko tuwa di manapay akagi dabang kasanlagot na dapat tagi mabutigin na di kakanggunaan so mga pipi ay nibigay ka wallah diyan kaya tingin na mga pangalangkan na ayaw patutrakan na di kangkuman kagyan kaya tingin na mga pangalangkan na wallah ayaw mo arkatanuron nagyang po tuwa kasi katanuron ayaw mo ba arkatanuron nagyang po tuwa kasi katanuron ay berarti yan nasukamais asokamais na ayaw mo arkatanuron na so kasi katanuron kapumula tanuron so pumulaan tanuron na andai na piya-piya ang tanong oriyan yan na mga tanong na dito sangat tanong na ayah sangat nun wala na suka pekalunawan yan nun suka pekawaan yan nun so andai ni nakapekalaan yan nun na dito mabuhi masasangan asuan lay makabubebero sa iku pakasasangan niyan noong sa isagyang puntua ipun sa iku kapamulao na taman sa isagyang puntua kapragunaw so kung kaya nagyang puntua mo mama natingin na bagiginan na wahid na inuatingin kakagigib sa diyan kaya mga panganangkan narkaya wallah na dia purun kuma natingiran mo na kagigigawkan na pangawakapan sa diyan kaya dunia kagiyang manatingiran na diyan kaya dunia na dunia ini wallah kenapa nga nasukyan ganyan natigin ako ubat tigin giyang na dia ko din kan kuling wallah na gumagawa ko pasagyang kaya dunia na ayaw na si wagyang ko tamama na miyan ninimu na si sagyang ko tuwamiyan tiyakap pininimu yan na kagyang na mga pasapasad na inuton yan so lang-langon ang mga kasangkapan yan na lumiyanak na umang ko ni mabalakyan na isyo niya tinapagaliya inu yang kalalakay ni Yawid anda kasu na ayaw na isang pagagiyang ko mama na tigin na pagawa ko sa giyang kaya dunia na dunia ini wallah na suwa ko tigin sa ikusana ko dunia na anda ko ni kapasadan yang tero na so pepekan guna tanto pememasak sa dini yang ketarima wandi mangadai mapapadanam agiyang kaya salah kau dunia asuwan yang itu sa isagyang ko kapagawa yan sa isagyang kaya dunia wallah kayo mo naman din na pinalakaw na siya bidan niya nagyang raya piyang nalulutuan ang mga pangumulan na kayo ko na sa bidan niya nanalangag niya na tigyan mo na pumili na amiya kapia-pia tigyan ang mga pangumulan pumili na miya makapia-pia yung raya kaya lutuiron upama kaya tigyan kada kami bidin makatulakan agus wallah miya kakanakuron na kagiyag tingin na miya katulak kami lagi dia kurun kuman kabenar membuat tingin na dia kaya mga pamulan narwallah na ayat na tingin na bubalong ko na sa dunia asana kau sekur wallah la hawla wala quwwata illa billah kaya ko naman tingin na budala kau siya kito na taman sa mini sampai si isagyang punto kalasan na so kini sampai niyan si isagyang punto kalasan na kay kumagtiya budala kau rundin nakagidin na abanian kan kadikan si isagyang kuntua mga limu wallah
mga rizki nun wallah dikun sa isagyang kung tapitulas siya pangailan yan kakagi ayat tirkun na swallah na ayat ko na miyang gulaw layak yun to na diugawan na sa isagyang kung takiyan gawin na kagilid ng bagriyan kasabot sa di makakan na daw na makainom kadipun paginom sa ikong mga panginginuman kakagigil to narkuwala na diugawan na ayat ko na miyang suayan na miyang kantang na minipaps sa taman sa makaigan. Nah, kagiyang ko na makaigan na giyang mabuwag yung gaya dua katawa di mga no na somyo dan silang sa isagyang kaya kalasan somyo silang sa isagyang kaya kalasan na sokon sokyat ya kapilala kawiran na miya ilairan miya lang kawiran na giyang gaya mama makaigan na ayam na sewa giyang punta dua katawa na tingin nakati sumama makaigan na benditiulis na inubayran na bilang undi pangilay na dead na miya alensi kung mga awidir na dead na ba niyang palit tilaw na kena ini ubat tulis habang ditebando pamana tiru nakagya ko na pukaw nilang nang pagpakanaw na yung problema na nada aban niyang bagal miya kagiraw ko na giyang puntuay saw at tigyan ko na pagariyan ayat tigyan ko na ilayanakan kaya kininap kawal agub kawal baan da tingin da ano to yang asay ko mga rizki wallah pedunto say ko mga limong wallah na piyang at titibiyan ng hariya na kagiyang ko na pakaggang anirang na dinin makapunggang tig ko na giyang ko to ay saw ang pagariyan kuha ka at tigyan sa kayo na alidan ta hariya kaan na tigyan makaggang aduan yan siya kini na kumino akong sa kayo agiyang ko to ay saw nang wiran alibi ang hariya na miya kaggang nang wiran no burbusa suwing na miya kayo nung nagyang ko to mama ayang problema na ayat titarunian na dikun sa ikunin wallah na sokya pa ka inom yan na ayat ko na miya suwayang ito na miya kambut kakiatan mo sa bagay na piya kakanira na kagya ko na makakan nagwirap mo pangingisip tigirang ko na pagariya inom kayo ni manggulula nagtigyan ko na ayat yan budaw na akong sa ina kana tigyan ko na doon ta na bagyan nga kada da ako tigyan pronto kami yang mapatingin ng mga tao at indawa sa piratayang umunsuwala na sama patingin sa diyang putapitir ang na diyang piratayang o di na diyang urun pinul sulinyar diyang urun sabok na ayat tingin na pitir irang na amay ka di ka sangkup sa ikwala na sulamun o limur ka narak wala na diyang kaya dunia narak wala na sok na tingin sa mga pangalan kasi sa diyang kaya dunia narak wala na iman to at tigilan na limang kau na so tingin sa kiyan gagno na tigaw na binarakit na dito tingin ni sabab panumya lakawa sa tama na tingin sa mini sampay ako sa diyang kaya kalasan na kiyada na ako sa bagir sa dito tingin ikiyaw maanyurak mana na siyang ito na ayat na katawin yan na baadin akan tungunian adunia asala kau say ku dunia wallah o di na baadin panganangkan asala kau say ku ngandini na kaadin wallah mga panganangkan apiyaki gula ade ni na piyaki gala bagian o di na ini sabab say ku mga uri penian o di na sa pakatutunggu nun say sagyang kutakap kawiyagin so kagiyan ko na mati namiyakan tingin lagi ang kuntuan mo kata kami yatang nagsapikirin na nagnyasi bersiyagi di na laluay kaandaman na yay kapagawa yan sa isagyang kaya dunia andesu baadin na dunia asala kau si amakaliwat tingiran sa isagyang kaya dunia wallah nakagya ko na mati natigiran ko na naripagariya na ang tunay mapipikir ka natigiran ko na yung mapipikir ako nagwiling ako kami yatang kadang natigyan sa ginawa ko agdabes adunia apan amakaliw si ko dunia wallah da akasumwa na pada amakaliw sa isagyang kaya ina din wallah dunia da tigyan apanganangkan akakanakan amakaliw sa ko panganangkan wallah asakan yan iyan din na biya dinon da tigyan akinumakan apanginginuman amakaliw sa ko panginginuman wallah askan yan tigyan ni biya dinon nakagiyat tingin na akong buka palagwi na iman tuwa tingin na ba kurun din miya kainom sa diyang kaya panginginom ang aaya andini na kirkun na swalla na gusto tingin sa mga pangalangkan aaya kirkun na swalla na beling ako tingin sa walay sa giyotong na tingin
kia sulit dirakan nagu kia sangkupakan seiko kadnanakan aswat tigian suwallah sasaden sakur dirian na pengunut tananakan nagu berat daya nak manutan pemimikiran upama kasih ketan kerang bawa kasih dunia kakak dia tanto mak malawan di dalam amai kapiteror kaso ade ini nasabay yang nanti dia kusa nangit sibayang ino kung amatutulik odi na tirawon rakagia nanti da nabutang sanakit sana kaudanan ino mga da isa-isagyang kaya kapapa dalam kasi-isagyang kaya dunia kegegang ka amawa kasi-isagyang kaya dunia ayah sungan kana sana kau adunia agda aki dunia kena ubarak wallah baan degiding ka magaga kakagir yang kaya dunia narkai wallah ayat tiad dan yan na para sa iku mga urin penian kapag ila ini yang kiran ang tawa unon ima paparatiaya lagu ang tawa unon ida paratiaya yan si iku kadanya ginan yan dini na dewan rektan ukad nantan so Allah nami alo ini yan sa isa Quran at tigyan na upama at tigyan kapag duning ka sumanga limur ka wallah seisagyang kaya kapapa dalam kasih isagyang kaya dunia nasutik dan wadi kegega memimikiran katang tua mana alimur kawallah giang kutaki anu yang nun seisagyang kutua paganay agiang buagiang kaya mga anggota tanong narkai wallah nakagia rekai wallah na ayah patut tertanong na makapana lamat tanong sa ikwallah kapipia-piaan tanong na isena maratay budan asum muslim mu'min awrit pan wallah aina din wallah at yang yang sa kompleto mga kasangkapan ko kapapadan yan si isagyang kaya dunia na din yan kapananaman ti wallah nagudan yan masimbol sa wallah si isagyang kuto din yan pagkapatay so agama Islam na isan nalan aande ni na piyakisya na sumambu sa mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasabab si sagyang puntua kapipik kirairan si kulimong wallah nagusabab si sagyang puntua katatang kadairan sa sulang ng mga rizki na rin wallah nagyut kay sabab abkilay aaya abkilayaw na anday na mangingin sukur sirang nagumana na namatsiran si wallah sa ayadiran pagura-dura dan nagyak puntua mapiak asungul kiran ukad nanirang nagudiran mampu di pagura-dura dan so kasapar samarata sang gudalan sa ikut taman kakuguga eranon na ayam malak na mananang gila sirang sa dusa mananang gila sirang sa ubabedin kaburingi agyang kutwa simbairan sa ikukad nanirang kakagya sabab sa tatarima anirang nasirang na mga uripan sirang akay naman agyang kutong akapakasudugiran nagukapakasangkupiran sa ikukad nanirang kutande ades dan kirang perkapakataling magyang kutakapatay gina yan din na sipatir pananang gila anirang ubasiran makakan sa haram pananang gila anirang ubasiran makakan sa inisapar wallah agyang kutwa kakanaw yang kaya mga panganangkan nakanaman ng ayabuay ni sapar wala adikan nagyang puto abu uyag-ugyang puto aso kamadak anto na ikadang liya isan agyang puto ande ni na mga panganangkan na ayas siya bang panuno wala sakian niya na mingulalan sa ande ni na kanderman na penuto sa pananang gila nila sa irang tanong nagyang aya ka kasisikat dan tiku pemasabasa yang kayakan dermat namanya kadang-kadang likira ang mga padermatan dan tarong mga pasasakub sa manok namanya kadang-kadang na makakuha sa panganangkan si sagyang kuntua arga agyang kuntua miyataban yan na ini bading yang sawaday na kianiran aande ni na isa ka pamilya adiran katawan nagyang kuntua minibading agyang kuntu aande ni na mamakasan na haram untuk kasabag sa ayak kahit kaya pakapunian ng ayak kaya kuwaon na may sabag siya isagyang mutakan dero madak lagi ito miyakat taba ng pamakapasasagod na miyakat taba ng iyang kuntuwa manok yan na nakagiyang makataban na miyaling sa walay na miya mamasaan sa mga sada miya mamasaan sa mga giraw mane na pinagawin na pagkiniran ang pamilya mga pagarya manunyuman pamimikiran na iyang mutakan dero Rasulullah asa tawa makakan sasak kemes sebuah sampo
ande ini na haram na da tirimaan asam bayang yang sa iku 40 gawin na upama kaseka urip penuh wallah na giyang ko to amiyat taban kasi isa giyang ko to akasuku giyang ko to amiyat taban kasi isa giyang ko to akasugan giyang ko to amiyat taban kasi isa giyang ko to mga hayalan agusus salakaw na ayat tiyak wa ang kaon na katawan ka din na haram na ini banding kasi iku mga pamilyang ka na miya kakansiran na sa iku kaya pakakaniran na marisa sa kamasakit kaniran na ay kaday amay ka di makatawad sudah taruto na ay kaday aanday ni na di ka terima sa isang yang puto sambayang yan nagusukang pumangnin yan sa iku at masarila sabab sa isang yang puto kaya kanan yan nun o di na kaya puparlianan yan sa pinti guba. So Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu na miya kay sa alungan na miya misita sa ikubulay yung kayan apadiyan asahaba. So kagiyang na mga pamisitaw na ayak ya pakaw mau Abu Bakr ni Siddiq sa isagyang punta bulay yung kayan na ayam mampu amiyang pikir agyang punta bulay yung kaw Abu Bakr ni Siddiq apadsi ko mga sahaba Rasulullah nagyang punta kapaganaan yan piya-piya sa iku Abu Bakar kasabab si isagyang punta kaya sumyan yuto miya pikir agyang punta sa kataw sahabat kakagya ayah sabab yan na sa isagyang punta masayran na igira na kebubayaan iran so kapagatanin mo makiran o pediran ama peganairan o di nadiran kasirbisiwa na basayar katanong amiyay lain kagyang punta pagaring ka ginawain ka na penuh ke paruna petepok ka at ikamay kong man amiyay lain ako yakini na miyaw cawa lain na badin kumya o di na badin may kepi o di na badin miya gisna namin yung mampan at tigyan sa bajit kena bagyut di simpatiran ka ayah simpatiran nagyang punto kapaking giginawa iya piyo nagkapaking giginawa iya tinto ikhlas si isagyang kaya posuiran agyang punto adiran king ginawain si isagyang punto bulayo kairan gyang punto ginawa iran nagyang tumabuhi sabab paigira adan amya kataning makiran kung mga bulayo kairan nadiran sirbisiwan sa taman at kagagairan nagui pagpakapya ginawa iran agyang punto adiran ng kasirbisiwi sabab si isagyang punto kaya pamisik takiran kung pagariran. Dia mo nagyang po tapi bisita ng Abu Bakar. Abu Bakr ni Siddiq na ayam niya pikirian na paganaan yan na siyong balian yan sa Marapatik. Kaya kung nakasong balian yan sa Marapatik na nakagiyang umanuto na piyakakan yan so Abu Bakar na miya kapiya-piya kaya pakakan o Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Na kaya kung na makapasad kuman na hindi siya tigyan ko na pagariya pemeliin ko mapiya at iya taman si isagyang ko to paganangka at tigyan apiya kisada karak na ayak ko na pintir ang yang ko to mamanat tigyan mo naway kakay inuwakan rakaw to at tigyan ini pagana kaubag kanu na berasan wallah si ikukirkun nasokyan gawin Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu namagan sumagaan na milisiya tiginan tap singkir terus namiyang agilaw kun agyang kutuwa mama at tigyan kun ngunta bulay yung kaya tigina ino aki marinari at tigyan kun pagariya kanyang katawan natigyan mo na inong kalakan sumbaliya natigyan ko na kati sumyang kudaw na miya kayo sa tiginanungan na miya ka umas sumanga marapatikakan amma kasusubraw nuto ay mana na munot kila nasiya tigyan ko sunod dunia kapiraw na naledin na awa na ini pangadagang naman tayo kirkon na dan nagtigyan ang yakatiron sa maan tayo kirkon manuniman pamimikiran na yung kuta parateran sa timang mo marapatir na ini pangadag kena basisang yung kaya masa taniman to at nagkitono ka at ini na pengada sa mga manukian pengada sa mga kambingian pengada sa mga karabunian na may kapigkadag na biasa miya kailay nung na may puwal at tingin na dag na gimailay na sumamusok kaya tago nung na di puwal at tingin na rakanyanya aginto na matutulir o kirkun arkian na ayaw pa na aditin dengan agyan ko to andini na kuminuon nagugyan ko takya diya nga nun natigin na di gagiin na kaan kena ubang ka na ikumpirtan nung nagyan ko tuwa masa agyan ko tuwa kaya paginaan agyan ko tuwa sa kataw sahabat sa iku Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu
Na sabab patigian sakang ia damakkan dengan agian kutu akirkun na ayat tinggi namanya pikirakan na sombeli inakan rekah kau bakal tinggi na balasan wallah sambelui asin ke agian kutu akirkun ka sabab patigin sadal kedeganun wantai kirkun nadap na tinggi namanya katirun sakini pangadeng kurun satama na tinggi sakia genegang agian kutu agian kunun kipang tinggi na sokon sokian gaun Abu Bakar ini Siddiq na somyong sa isagyang kutuwa darpaangan na minggu na kagya mo ng guwa so Abu Bakar ni Siddiq na taman sa kung mga binaning sa isagyang kaya suldat yan na miyaguyan inuto na aya sabab nagyang kutuwa kaya panang ginailiyan nagugyang kutuwa kaya pakasinditiyan sa kaya pakasadayan sa isagyang kutuwa din yung katawan wantay kirkon nagudini miriri laagyang kutuwa kirkon ubaan dini na sa kanyan imya kapuparubad na iskanyan imya kapuparuyanun nagyuti sabab akiyang guwayang sa minggu sa taman sa iku mga binaning kutiyan yan na miyaguyang sa raksya yang na miyagtiruyan nagtigiyan ang pagarya o buat tigiyan o katawiyakan ang iyang kaya tigiyan ay ni paganang karak nakenab sa tigiyan ubang karak kamatagad tigiyan na miyunot sa isagyang kaya mangarka na mataanan tigiyan sa kampur wala kadedin at titip ng nun amay tugu nagudiyakan din at tigiyan inay sabot sa isagyang kuto aanday na karataya giyuto'y kaya kapanan ng dilaw mga sahabang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na idapat ka sa isagyang kaya masartan naman to na anda kuto kang aw pamakabai na miyakaw masay darudupaya na mabibibit sa mga sinupi na katawan niya na dasukay niya katawan niya na kanaubang pinsyon niya katawan niya na andini na dasukatan niya nagyang kayabay na miyabaya-baya at tingin naman tanay ya dito ang mapasang ikasugat kaandaman na yang naibumyan at samanay na piyas sana di pirakyan nakatiyang niya ka umasawanay ng buwas si pipi na daniyan nung dinmeso andang kakinwa agyang kaya awid ka anto na ikiya pakaukito kitai anto na ikiya kuang kasi kaayat itu na pinggaga na nagyang kutoba ikasabot si isagyang kutakiya pakapiya kinuha niya sa kamong tumam sumambusudat to na at nagkanto na kada to apiya kakaluan din na karuman niya pikir ada niya pamamasaan niya nakiyapang natan sa miya mga piya-piya panganagkan na ikmentog yun mantingin naman tanaki agyang kutami sisakan at itu't tingin na mapasangabay kapagkid niyan suda niya kaysa alungan na din na sa dami na andi malay agyang kuto andi kuminuwa sa andi na niya pagisida yan lang aw ba din niya tinagyan na di kami pangasda dapat ito na inisya yan dito di sumiyong sa diyang kayakwan andi na mga silingan yan na anamiyakwan yan na kiaurasan yan na minibading yan sa walay na dangkaw dinisin wanda makapupun o di nagyang kaya siningan yan na miyagigisa magamu na tiningan yan nagyang magamak yan na inibadin yan sa wanay na dangkaw dinisa at tingin dakadun makagira imisisan nila ini kinwa na andi man na yan andi ini nakakabaluitan watitu mga tao amananang kila sa isagyang kutong ang mga kadustaan uban yan magulog agirintap man sa ikong kapamilya sa ikong kabubawata adne gila baing adne gila danto amiyaka umaswatayan sa isang walay na umpama ka mawin dyan yung hagito na nilamiyang pamulayan na niyo sa kupusiran adna na amay kamiyaka umasawalay yung puntawa tairan na umawin dyan yung namiyabaya-baya ang yang utan dirudupa at hindi naman tanay ang mapiawata may tupan na tanto mapasangi kasugat ay dawat tigil karitang mapita tingin mo plalakaw ka napakaunutang ka agyang kaya mga pagaling ka na langong kanwawid jasaku kaan man na masukating an man na makuwani amibalingin dairan isan nagudairan pangadagawan to na ununin ka pakaptan yan ayaw man na patok na sigatok na sibay na miyakat tani umasuat tairan na upamaka maawid sa makanong sa sako uni na isa kasilupin na manguda kamais na sabab sa nabayran kamais na may isiran unuan nila yung kinuha na may plan gila nung nagyang puntuan din na kiyang gulaulan yan sa dimapia na ayaw mala na may mapagikaswila nung nagyang punto amin yung manyan sa matirilan nung na dinggay ni chua kagiri na marata dinggay ni penggula
ulah kagi na di mapia na kagi ayah kaliling na sabab ci sagyang kuto ada panalamat yan sa ikwala na din yang katawan agyang kuto ande ni napikakanyan sa iku mga kadundaw na sa iku mga kagagawi na sad na mambusap kabalawagan na din yan ande ni napagdasan adin yang katawan na gyuto nagkapakay ayak yang pakawkit yan na limabya sa miyukit sa kapamanko miyukit sa kapanagil miyukit sa kapamaas miyukit sa andini nakapraransong o di na miyukit sa kandermat miyukit sa pimberang ang mga makawkit akiakuan yanon na ayaw patot arkam aandini na mapapalatya si wallah nagyang puto amin italing marka ang mga panganangkan mga liwala na kapag-istadyan ka anto na unon ikapakapagtadyan anto na unon yan di nakapakapulis kadua tigi aba Ishak sa isagyang puto mama na igira at tigyan ayak kabaya ka yang kaya ginawang ka na ayak kabaya yan na may pumberadusan yan si Allah o di na may masyan yan si Allah na sungat tigyan sa salakaw adarpa aliw si iku darpa wallah nang bubalog sa darpa yan na salakaw sama nito na mitutong po karong panagyan po tabian ng tindan amyawa sa dunia na dan yang buka awak yang kaya dunia namanya akan berdingan sa ulay namanya akan sedih saya punya tiruan na tingin nagyum sa yang kaya dunia na di keuangan kada apa dah dunia kaya bu dunia nasu dunia wallah na namito tong puna yang kay aande na ikadu pakai ikadu katero mustawil agyam kaya mana ulama sa ikut tawa bitum beradusan yang suwalla ay gira tigyan ayak kabaya uginawang ka na bitum beradusan yang suwalla nasong sa ikuderpa asalakaw akna ubaderpa wallah anitan mga disu sakang narya pasang sani kateri kah tapi aku nak kagia ibarat na beradusan kasualla si sagyang kultua di enggak kasihku na anda kasih asana kau seiku ande di narkuallah uni na sakama talaber mapasangi kapang inun sampai kaber mapasangi kandre mapasangi kasih na ina kuna menu kesadar pak aliu seiku darpa wallah karung gonsong kaangka di mapupenunungka wan dini na dentarka nagu angka di kesugat ci sagyang kaya makatir wallah nagu ayam ada nagyang kutuarang wallah katlo gira tingyan aku pikirkan aki pemberadusan kasih wallah yeso mga beradusan ki pemberadusan kasih wallah na amayat tingyan ka makaumar kasumanakan mo tadi kong pagkikuasa niyaw Allahu Akbar malakan mo tadi kong pagkikuasa niyaw agi yang kaya malakan mo nabangap kilay sa kapakawan niya o di nabangap kamamasay niya panuto sukon malakan mo na miya kaysa na inisiin wallah kadnantan wa makalim sa ayak na inisiin nagtigyan ko na ngay malakal mo anto na unon eding kakelipatan sagyang na yakap peluang kasanyo umpaman na miyay na hindi kakelipatan na ayak na miyay malakal mo nagtigyan mo na ngay kadna na kanatan adyang kelipatan nagtigyan mo na ito na mo tatalo babin na I love you anto na gyang mo tatalo pagka na yatigyan sa isagyang mo tatalo na miya kay sa tingin na anuan na adnag kuang kusanyawan na dito dito ang malaitamo dito ang madalipag ito na siyang na tingin na miyaw sa isagyang punto siyapingan upama kasi katanong na yang ayang mga siyapingan datara Robinson datara Gaysanumon ang yang ayang maranaw na tantong na yang kami dah kalian saja nak yakin anak dunia nanti nak boleh ngajikan mga pembinso boleh ngajikan pengasun sagesan ngajikan kerjaan mata nama mul yang ayam rana nah kira apa nak nilai kasapus tanto memadang laku itu nanti apa beli lagi yang kaya tanto tanong dia karundin yang kaya ada tu saya ligan saya yang kaya masuk suatan apa langun dan beri kuis tadi lah akan ya
Isinaw to marata. Ataki mo ba bisa ande ni na di ko naman susuat na sugo. Baari din na mapumamasaan ka. Si isa diyan nga yung mga adar pa kaya buka pumamasaan ka naging nga yan din. Upama kaswa taga marami na pwede mapumamasaan yan sa marami kasi di marunod na sa diyan nga yan din. Nanako nagtiro no nagyan na niya di daw lang kaya sarbo makasong si isa gay sarbo. Asarbo makasong sarbo biso. Pemene inoto. Isinaw to mamiyaka rin ama berbaya sama piadar pa. Na dan yang kapri paradu so kuburian. Dan yang kapri paradu suanungan yan na mawik. Dan yang kapri paradu so surga yan na madigiti dan lawan yan na mapiadar pa. Hagia po na kuwan. Na ayat 3 malakal maut haikat nanak na ini pamamasak. Nagyam po tuwad tingin na dito. Na ayat 3 na din yan bubadug na andidar. Nandidar na atang tuwap kebuay amar gin marunot nagumar gin mabinasa. Nanti adinian nanti katawan nandinian untuk kesunod ka andin ni kapamasaannya nung nakuinak sa niyaw. Allahu Akbar. Manutan naman untuk pamimikiran seratan nam yang ada apa yung setiap wali dinggal sa kapatay kamagin matang na nama pipikirian nanti nakuan. Pada nanti namanu aku kuan aku akan usaha sakwa Fortunir. Odi na pamasakan usakwa di na nama kanay kada to. Tapi at tigin gibo kay ila kan nonton ni Italian na tiari ma aku wallah. Isina to asukli. Aya dapat nakatawan yan sa maga namantay. Nagyan kaya ikun yan sa Fortunir. Nada dia mapikir at tingin nagyan kaya kuan. Ande ini na isaw kamilium. Na imbelay ako sa masakit sa katayang uba ako putay na kuwan di dayon na nga di kabulay sa salin sa kempatan na kaya isa kamilium yan kaya isang kamilium na ibigay sa mga madrasa kanilang pisugay sa mga ustad yan kaya isang kamilium na isuportan sa yan kaya mga turin na mga wataino kaan sila mapiyaan din na di lang kapaganan kasabot sa isang kutwa mga pipiya ginaway lang kakagiyang mapiya panganagkan ap ke kanilang agitu na upama kaginting gulaw laan yan nagtaruntok pamiyaka kwa sa balas kayap na mapipikirian na pumasa sa Fortunir at tingin na piyag yung kailangan nun sa ikong kulor yan na may kumanatigin na tiyari makakuwan lang nadataragyan kung to adito ayadini yan pamabanugan nandiktaran na amaragin marunot kemuay adini yan at tingin malakan mo takatawan nadini yan kasurot na kuwi na kang sanyawa gitu at di malakal mo isa dia kan kelipatan na ini pamamasak nagyan kaya sa irakatan namyang anak-anak ni gila akatan yan na ginawa niya na so tigitan wa siya sarang mita na mau masuk Ramadan nanti na dia wagi-wag ang mga pidiyang au na ayap naman dingan-dingan niya nanti na wagi umakwak na yan adini ang katawan na taginong bisa kapakaya iman to na mapita na isa kauras na dua kauras na tiyari mawala na dan na banyan mini preparadusi wala kaaya bu at tini mo anyan sa panagunta man yan naguaya bu at tini mo anyan sa galbukyan nagyang po to ay kasuso at ginawa niyan adini ang katawan nagyang kaya baya ginawa na ayatin abtunda niyang kutaw nagyang po to di mapiyang nagugyang po to aandi na mga rarat tayo kerarangin wala kedua ating malakal mo adiakan kelipatan nagyang po to at tigyan aandi ni nabai agyang po to at tigyan nabai nasisi sa diserto adin na banyampan di tibay da banyampan askan yan at tigyan na maugat na ayat tigyan aandi ni na mambetadian na andid ni kakwayak nun sanyaw andid na tigyan ni kapakabawat na yan nagpunak sa sanyaw na sugnad tigyan so andid ni na kapakabawat na yan na kinuha anak ng sanyawa nagyaw ko to at tigyan na kiyakwayak nun sanyawa di kumalakal mo na inikirat na ginawa kaayat tigyan na kinikirat na ginawa kang nagyaw ko to awat na ay bawat na yan na nabaw na makasasay nagyaw ko to awat na ay bawat na yan na nabaw na makailan nadapnad tigyan na bayrang siringan kasi ibu sa diserto ugay nagtigyan haikat nanak
na ayat yang gula-gula akan roh na sabab sa order ka asa ka atigian itintandingan kuma gula-gula na uskay paguyag si Sadyang Puto aande na urip panakasik ko kawiyakin nagyuto atigian na inipirat ta ginawa sa ano to na ikaduo to apitir umanakan mo adiyang kilipatan ikatalawa atigian adiyang kilipatan na urip panatigian mamaakuan sa nyawa asiyang natigil kuwi sa nyawa sa isagyang puto kwarto niya nakagit-tigil na makasundaw na ayak nung dinatigil ka kuwi sa nyawa na miyay layak natigil aminitras at tihaya sampur nakagit-tigil nakakuhaan ko sa nyawa na diyang nuntuat tigil kalipatan kaayang mambu din yan ang kakalipatin natigil mo na anto na ang mga day agyang puto at tihaya yang putua sindau aminitras sapu anto na isa mabuto nagyuto at tigil na ini pamamasak sa manutok na tanawa din yang kalipatan kapag mayroon nagyang putua mama ayaw pumbubalugi ayaw din yan bubalugan na manayan ditar ikadwa nagyang putua ba ayaw yan kayang bawat tak na kinuan yan sa nyawa din abanyang pagsagyang putua darpa yan sa diserto na ikatlong nagyang putua mama aku niyan sa nyawa si kumandi na derpa yan tubugan yan o di na kwarto niyan ayan yan o kaku isa nyawa na minitras at yan nasokon sokya pasadar umalakal mo namyakan sa suara sayang na bitir yan na tigyan kon ahay at tigyan kon malakal mo katawan ikaw ang tunaunon agyang putua mama giyang puto at tingin na amama kinumaan ka sa nyawa na inikali mo utong inikali mo ang utong at tingwala apakasulit si kusugat na din ka tingin na katawan giyang puto at tingin na amama kinumaan ka sa nyawa na giyang puto at tingin suwat na giyang puto abay kinumaan ka sa nyawa na nawatang na giyang puto abay na sunod tingin sukya kuwain kasanyawa sa giyang putua bae na miyakat tanimuma asumas sa gilad tingin adi meleler na miyan agyang putua wata apung buraw na kinuwaira inilairang na sabapat tingin sa miyawapat agyang putua inayang na inawidan nila ng tingin sa piyak kalahiran na giyang putua tingin amyakakwaon apiyak kalairan agyang putu aandeni na begumama ay nimbawata na bilantan at tigyan ang umanay para tiyaya na miyan dawiran at tigyan ang iyang kuntawata sa ikosim berakan na gumiyan dawiran sa ikunot-tunotrakan na yuto at tigyan isa mo ay nikali mo sa kanyang Allah manutano ito pamimikiran ang iyang kuntawakwan ang dini na sumalakan mo na nagyang kaya malakal mo cik kumakuin yan nakatano siya niyo eno tano di pumimikiran aapiyas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa ko na miyagtiro yan sa isa giyang kuto kakawapatiyan din kaprenduk to na pasyan na miyakagiraw ko na la ilaha illallah al-mautu sakkarat al-mautu sakkarat al-mautu sakkarat ay mana na miyakasabot sa minisabutian ada Tuhan asimbaan inuntas wallah suat tingin so kapatay na kabrig aw nakatigumidam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabrig nasa kay libre-parado ada ka makasasakriyan si sagyang kuto para tiyayan yan habang da ka makasasakriyan si ikong para tiyayaw mga tabi para tiyayaw mga mampunay sa para tiyayaw nasaka andai na paratihan na diga pribadi at tantong sa marig nagyang kaya kapatay kaapya so Rasulullah na niya kagiro al mautu sakarat so tingin so kapatay na kabrug so tingin so kapatay na kabrug sa manunto na apya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagumidaw sa kabrug sa iko kapatay aw badiskan yan na kabubayaan wallah isa amyang panunto na sa isang yang putwa kakuiron umalakal maut sa nyawa na daampan apyaki isad one day ni na Allah aming gulalan sa iko Jibril alaihi salatu wassalam sa Rasulullah asa iko naman sa iyang putua kakuiron sa nyawa na ayam yaw na makatali ni mana sa Jibril na kay ko na makasalam sa Jibril na makasun nagtigay mo na kay Rasulullah na wan
adna bisita ka asisa liw nawatingin pagidining ka sa kapakasulodian na sulod nawatingin din ka pagidini sa kapakasulodian na lisul kakagiyag to nawan kadnantan mo makalim na ayaw ko na miyagkir o Rasulullah na antawang nun nagtigyan mo na sumalakan maut nagtikuno Rasulullah sa ikon Jibril apakasunod ang kasumalakan maut nakagiyang mo na makaw masumalakan maut na siya lang yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tanto malinang apanalan salam na sukuryan o kiyasa naman yan na andeni na ayaw pinggulaw-law malakan maut sa isang yung puto akakuin yan sa nyawa nagtanto niyan ang pipiyapiyaan nagtanto niyan aandeni na pirmarmaan agyan puto akakuin yan sa nyawa kaya sabab nakagiya order wallah agyan kaya kuin yan sa nyawa na ayaw patut siya kumalakan mo nakapiyapiyaan ay patut siya kumalakan mo nakapiyapiyaan naman agyan ko to ayaw na isusubong wallah siya kumalakan mo na tingin na isiring ka so Rasulullah wayak kabayayan na andini na ipagising sumurian na ipagising wayak kabayayan na kuin sa nyawa na kuin ka sa nyawa sa ayaw ka kuin ka sa nyawa na si kuda lawan yan amapya yun tinduan ukan na tanong makalim mo amapuan na kayo kumakaw sunod chumalakan mo na inisip niya tigina hay Rasulullah wayak kabayakan na pagmanan sa umur ka na pagkiumanan wallah o manwaya kabayakan na andeni nagyan kaya umur ka nakansirasan nyawa na ayat ting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyan po to akakwa ilong sa nyawa na isa amya panito na sa ikudaw panakakwa isa nyawa na miya kasigit chumalakan mo si isa niya po to ay dapat tanong nasa katang ayakan din na uman din sa nungan napagkudusatan uman din na isa ka oras napagkudusatan uman isa ka minutos napagkudusatan na isa na amya kargargan napagkudusa ka na andini na diga penanamuran na diga sempok sa ikwallah na dikaw sulindir akatawan kap manain asumalakan maut na kanaubakan niya ng pelibriya kasi usigura din aku ang kanyang sa nyawa andi ka pakataling ma andi ka pakaw magyang putua umur mapasan agyang putua umur ka manangan agyang putua riskin ka so biyang kaya kapapadanong tanong sa isa biyang kaya dunia na umanisa na makakwasan dewan sa ikong mga tutul o mga anday ni namiyang una ang tanong ang mga tabi akipa parataya sa ikwallah sama na nandawa na yung Ibrahim bin Adham sa isagyang puto mama amiyang kimusawirong wanto na unun idinyan kapakambaran siya nasa katanwa imam nakagiyam yan ng tanwanan na inako na hindi utano sa ginawa tanong kaubali kalong-kalong na ikalimutan wallah narila ang tanong niyan na anday ni na maapan tanong niyan sa ikapalitan niyan napakasulod din tanong niyan si Kosoda yan sabot sa niyong magyang kaya oras na pangandun na kamrakan so salam sa ingaran nagyang kaya anday ni na Jamiyatul Ukhuwah Lissalam Matakadum sa iku kapaguluan niron agyang kutuwa isa sa iku mga bubay tanong si Haji Nasria Abdul Hamid agyang kaya kasasanap pidawa awon mambu agyang kaya engineer tanong si engineer Habib Abdul Hamid sa iku serbisyo wirang adua so pangnintanong sa iku Allah abalasan yang kiran sa isa agyang kaya dunia napakanan dunia sa mga umuriran na pagmanumanang kiran ko Allah suris kiran wa aqulu ma tasma'un wassalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nah kan